Lagay mo natin ito ng isa para may... Ayan mga boss, dito naman ulit si Bicolano Boy. Oh. Yan. Maliligo si Berteng saka pamangkin ko. Oh. Ayun na oh. Ang ganda ng taihan ni Dot. May kahoy, may ganun na no. Ayan. Ayan si Berteng Labra. Yeah. Muulan na. Yan oh. Sarap dito, kaso lang naulan. Ba't nakatsinelas ka? Hindi maganda yung... Masakit sa paa. Yan oh. Yan oh mga boss, ang sarap ng ilog dito. Yan oh, naglalabas si ate. Maganda daw dito kasi isang alnawan lang okay na. Yan oh. Wala yung kamayan pa. Dito ba ito ano? Pagdating doon sa may puro buhangin. Dito pala yung bandang kita ito. Yan oh. Maligo kayo kasi mamaya bukas wala na yan. Oh, harap tayo dito. Yan oh. Ay, batuan pala to. Kaya bato, hindi kagaya doon. Masarap doon. Masakit sa paa dyan. Yan oh. Ang ganda yan, dyan. Buhangin yan dyan. May buhangin dyan. Buhangin yan dyan. Maganda pa ilipat. Maganda doon. Buhangin, makakuha niyo kuha. Dito makakuha no, Bato dito, mabato. di pwede dito mga ano. Mabato. Mabato dito. Doon maganda doon, mabuhangin. Tatay kasi ako. May isa rin. O pagkatapos ni Rodel, ganyan yun. Malamig yung tubig. Malamig nga. Malamig. Oh, ayun si yung nakablong short si Kuan si Berting Labra. Ayan si Bimbol. Ayan oh. Bimbol ko. Bumata-bata siya ngayon. Doon ka na oh. Gawin natin, papalapitin natin yung. Ayan oh. Malaki na si Berting oh. Ayan oh. Ayan ah. Oh. Ayan oh. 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 Ayan oh. Ayan. Kitang-kita na ang pagiging ubos panuradol eh. Mas malala ang kilot. Oh. Berteng! Oh. Oh, Berteng! Mga takot sa tubig din mo. Ayan si Kuan, si Bimbol Rocco. Oh. Ano? Kitang-kita mo naman ng ulo. Bimbol Rocco. Oh. Laki. Bokong-boko. Ayan oh. Oh. Malaki sila oh, malaki oh. Palapitin pa natin konti. Grabe oh, parang ang lakas ng agos. Ito mo si Tuto. Nadadala ka na no? Ayan oh, ang lakas ng ano oh. Lakas ng tubig oh. No? Ayan mga kaibigan, mukhang may tatayo dyan. Oh, tingnan mo, ang lakas ng ano. Oh, ayan yan. Magkakaalaman na yan kung sino po dyan. Naglaro mga bata. Naglaro. Ayan na mga boss. Oh, sarap maligo dito. Oh. Ganang tubig. Oh, nagagalit na ang inang kalikasan. Ala. Lalakas na atang ulan. Ayan. Ayan mga boss. Oh, napakaganda. Oh, ayan. Oh, ayan. Si Bicolano Boy ang paglalakbay. Ayan oh. Ayan. Video ka pa ila. Dali na, umupo ka na. Makita yung pag-video sa'yo, tumatay ka. Wala kasi ulan. Utay na, ulan na. Ayan mga boss, ulan na. Umuulan na mga boss. Ay puta. Yari na.
balik na kami doon. Yan mga boss. Mamaya na ulit. Mamaya na ulit mga boss.